Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, or welcome if you're new. So for today's video, it's gonna be a how to groom and maintain your brows at home. So i-share ko sa inyo ngayon kung paano i-maintain ang kilay sa bahay lang, or nang hindi na kayo lalabas pupunta sa salon, lalo na sa panahon ngayon. Alright, so without further ado, let's start. Guys, dito sa left side ng eyebrows ko is gagamit ako ng tweezers, and then dito naman sa right side is gagamit ako nitong razor blade. Right, na nabibili sa tindahan, sa sari-sari store. I think 5 pesos lang siya. Maglalagay lang ako ng guide or yung pattern kung paano talaga ako nagkikilay, para at least meron akong pattern bago ko siya mag-pluck, para hindi ako magsisi sa mga desisyon ko naman sa buhay, no? Para may guide, at least hindi ako magkakamali. Ito yung tweezer na gagamitin ko. So, para hindi ka masyadong masaktan, kasi pag tweezers kasi yung gamit, medyo masakit siya, lalo na dito sa part na to. So, i-stretch mo lang siya para hindi mo masyadong maramdaman or malesen yung pain. Gawin mo para hindi mo masyadong maramdaman yung pain, kasi di-compare dito sa upper part sa ng eyebrows mo, mas masakit kasi siya dito, mas mararamdaman mo siya. So yun, gagamit lang ako ng salamin para mas makita ko, hindi ko kasi masyadong makita pag dyan lang ako sa salamin nakatingin. Pagbunot guys, kung paano yung tubo ng buhok mo, ng eyebrows mo, ganun mo rin siya, susundan mo siya yung pag-pluck. Kasi pagkapasalungat yung pag-pluck mo, sinasabi ko sa'yo, masakit guys, mas masakit siya. Kaya wag na wag mong gagawin yon. So, i-clean up ko lang siya using brush. Sa upper part naman, alright, may mga maliliit na buhok na hindi siya nadadala ng tweezer. So ngayon, gagamitin ko is yung razor blade. So kapag gagamit ka ng razor blade, stretch mo lang siyang ganun. Ganun din. Wala akong nilagay na shaving cream ha, or what. Hindi naman siya ganun nakakatakot kasi sanay na rin akong gumamit talaga ng razor blade before. Hindi siya nakakatakot tulad ng iniisip nyo. Pero dito guys, kailangan control lang din, kasi pag hindi, pagsisisihan mo yung mga desisyon mo sa buhay. Tapos, dito, in between ng nose bridge, ganun din. I-shave ko na lang siya. And then, sa right side is, razor blade na yung gagamitin ko pang shave. So, gagawa lang ako ulit ng pattern or guide kung paano ako nagkikilay. Ba naman to? Maring may bili, napuputol. Mauubos na. Ang haba pa nito nung nakaraang araw, nung last na video ko. Ayusin natin yung mga desisyon natin sa buhay paggamit ang razor. Then saka ka mag-ahit or saka mo siya i-shave.
Alright, next is, brush ko upward yung brows ko para makat ko yung mga sobra. Yan. So, yan. May mga sobra yan, kung makikita nyo. So, yun is gugupitin natin. So, meron ako ditong nabili sa Shopee na panggupit siya ng, ayan, panggupit ng brows. Pero kasi, since kaliwete ako, hindi ko alam kung paano ko siya gagamitin. May parang supply siya. So, siguro, tatanggalin ko na lang to. Kasi pag kaliwete ka, ang hirap. Paano? Ganyan. Baliktad. So, hindi ko na lang siya gagamitin. So, itong mahirap pag kaliwete ka. May mga bagay na hindi mo magagawa. So, count ko lang siya ulit, upward. Ayan, yung mga sobra-sobra dyan, gugupitin ko yan. Ayan. Careful sa pagugupit, huwag mong susobrahan, kasi, ayun, baka hindi siya mantay. Or baka maubos yung buhok. Trim lang girl, hindi yung gupit na sagad-sagad. Kasi mauubos talaga yan. So, ayun lang. Kaunti lang naman yung excess sa brows ko. Kasi last time, nung nag-groom din ako ng brows ko, is nagupitan ko na siya. And next is, brush ko naman siya downward. Ayan, kung makikita nyo, ayan, may sobra siya. So, gugupitin ko lang din yan. Tansyahin nyo guys ha, kasi baka masobrahan. So, hindi mo makukuha yung shape na ginawa mo. Or kung paano ginagawa talaga yung kilim, hindi mo makukuha yung shape. Kaya pag mag-groom ka ng brows, ayusin mo yung mga desisyon mo sa buhay dahil. Ayan, so meron pa siyang kaunting sobra. Trim ko lang ulit. Ayan, magkikilay lang ako. Titingnan ko kung nakuha ko ba yung ginawa kong kilay or pattern katulad ng ginawa ko nung previous video ko na kilay. Tatanggalin ko lang yung ginawa kong pattern kanina. Then, magkikilay na ako. Ayan, and then brush ko lang siya. Blend ko lang para at least ng pag-groom and maintain ng ating kilay at home. By the way, hindi na pala ako gumamit ng concealer para linisin yung lower and upper part ng eyebrows ko since nag-black ako sa left side and open pa yung pores ko sa part ng eyebrows ko. Hindi mo na kailangan lumabas ng bahay para pumunta sa salon, magpa-thread or magpaahit ng kilay because you can do it yourself. So, that's it for today's video, guys. Sana may natutunan kayo sa video na to, and kung nagustuhan nyo, please don't forget to give it a thumbs up and subscribe na rin kayo sa channel ko para updated kayo sa mga bagong uploads ko. Thank you so much all guys for watching and see you on my next video. Bye!